Samantala, lalaking nagpaputok ng barile sa San Carlos City, arestado. Para sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM Report! Arestado ang isang 56 anyos na lalaki matapos sumanong manuntok, magbanta at magpaputok ng baril sa gitna ng isang kasiyahan sa Sitio Manaker, Barangay Malacañang, San Carlos City. Sa inisyal na investigasyon, napag-alamang nakikipagkasiyahan sa isang okasyon ng dalawa nang umalis ang biktima upang bumili ng sigarilyo sa katabing tindahan. Ayon sa mga saksi, walang ano-ano'y lumapit ang sospek at bigla na lamang kinabig ang balikat ng biktima at sinuntok ito sa kaliwang pisngi. Wala naman pong ginagawa yung biktima, nakikijoin lang sa amin, nagsa-cellphone siya. Tapos nagtaka na lang kami, nung bumibili dito yung biktima, lumapit yung nagpaputok. Hinila niya dito sa may braso yung biktima. And then, inumbaga niya kaagad ng suntok sa may muka na napakalakas. Maya-maya, tinulak umano ng sospek ang biktima sa gilid ng tindahan at inilabas ng isang maliit na baril mula sa kanyang tagiliran. Hinawakan niya sa braso, then tinutok niya yung baril sa may dibdib. And then yung biktima po, hindi po siya pumapalag, hindi siya lumalaban. Ibinaba rin kalaunan ng sospek ang baril at nagpaputok sa kalsada bago tumakas papalayo. Naaresto naman ng mga responding pulis ang sospek sa mismong tahanan nito, ngunit hindi na na-recover ang ginamit na baril. Dinala naman ang biktima at sospek sa paggamutan para sa medical legal examination bago sila isinailalim sa kustodiya ng San Carlos City Police Station para sa kaukulang disposisyon. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.